Sa taunan na lighting ceremony ng higanting parol sa Home of the Giant Lanterns Festival sa tapat ng Heroes Hall dito sa sentro ng Pampanga, hindi lamang ang pagpapasinaya sa mga glamorosong parol ang inusisa ng media kay Mayor Edwin Santiago, kundi pati na ang sinusubaybayang pagtaas nito ng kamay kay Vice Mayor Jimmy Lasatin na isa sa mga kandidatong alkalde sa syudad na present din ng gabi ng pagpapailaw sa mga parol. Sa panayam kay Vice Mayor Lasatin, walang bakas ng hindi pagkakaunawaan ng dalawa at pinupuri pa niya ang alkalde sa mga programa umano ng administrasyon sa pagbibigay ng suporta sa mga lantern maker. Meron din binibigay ang City of San Fernando, ang ating butihing mayor, hindi po pinapabayaan itong ating mga lantern makers. At sa kabilang banda, ang mga salita ng incumbent mayor ang kanya umanong legasiya sa paglikha ng pangalan sa mga Fernandino sa larangan ng parol making ay ipinapangakong maitutuloy ng kanyang kaalyado noong 2019 election na si Vice Mayor Lasatin. Nasabi na ni ang Vice Mayor na siya'y kumakandidato ng mayor na itutuloy niya ang always ang yung lighting of yung decorative lantern. So, tuloy-tuloy yan at ang Giant Lantern Festival at saka ang industriya ng parol bilang sumisimbolo sa atin bilang Fernandino at parte ng ating paniniwala at kultura ang parol. Kaya ang vision natin is always the home of the Giant Lantern. Pero sa kabila nito, sinabi ni Santiago na hindi pa ito ang panahon para magbigay ng endorsement sa matagal ng kaalyado. Sagot ni Mayor Edsa, Actually, it is not the right time to endorse. Ayahan mo muna yung mga kababayan natin na pag-aralan nila So it will kung be up to the sino ang Fernandinos. magpapatuloy ng kulturang Fernandino Kapampangan. Kasi kaya sinasama ko, iba yung kultura nating Fernandino eh. sa ilalim ng Partido Aksyon Demokratiko tatakbo si Vice Mayor Jimmy Lasatin. Si incumbent Mayor Edwin Santiago ang nooy sinuportahan ng ruling local political party ng Kambilan noong 2019 midterm election sa laban nila ni Konsehala Vilma Caluywag. Habang sa mga kandidato ngayon sa pag-alkalde, suportado ng Kambilan si 3rd District Board Member Ros B. Henson na kilalang matagal na tagapanalig ng pamilya Pineda. Paulo G. Santos, CLTV News.